Alhamdulillah. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nandito naman tayo ngayon mga, kap mga, kapatid sa pagpapatuloy ng ating programa na Al-Yakin. Dito, po, dito pa rin po tayo sa libro na pinamagatan nating At-Tuhid Al Al-Muyassar. So natalakay po natin nung una yung dalawang uri ng shirk. Mayroon tayong shirkun akbar at mayroon tayong shirkun asgar. At uh, nandito naman tayo sa pagpapatuloy. Ito pong libro na ito ay uh, tatapusin po natin insya Allah sa abot ng ating mga kaya. So ulitin ko na ang pagkakaiba ng shirkun akbar at saka ng shirkun asgar, ang shirkun akbar ay habang buhay siya sa impyerno at ang shirkun asgar ay hindi po siya habang buhay sa impyerno. Samantala, ang shirkun Sirkun Akbar ay napapalabas nito ang tao sa Islam, ang Sirkun Asgar ay hindi napapalabas ang tao nito sa Islam. Pangatlong pagkakaiba nila, ang Sirkun Akbar ay nawawala ng bisa lahat ng mabuting ginawa niya, samantalang ang Sirkun Asgar ay nawawala ng bisa yung bagay lang na yun na nahaluan ng pagpapakitang tao. Hindi naman lahat ay mawawala ng bisa. Pangatlo, yung Sirkun Akbar, kapag nagawa ng tao ito, pwede siyang patayin pwedeng maging halal ang dugo niya para patayin siya. Pero wala sa kamay natin ang batas, kundi sa imam, sa pinuno natin. Kung sa mai, sakaling maisa sa ang batas ng Allah, ang Quran at Hadis sa bansa katulad ng Saudi Arabia. Samantala, ang Sirkun Asgar ay hindi pa naman magiging halal ang dugo niya, hindi pa naman siya ahahantong sa kamatayan. Ngayon, pupunta tayo sa mga uri mga uri ng malalaking pagtatambal. Mga uri ng malalaking pagtatambal o malaking uri ng shirk. May mayroon itong apat na uri. Una, shirkud dawa. Ano yung shirkud dawa? Yung magtatambal ka sa panalangin. Kapag ikaw ay hihiling ng gusto mo, gusto mong magkaroon ng anak, gusto mong magkaroon ng ulan, gusto mong mapalayo sa anumang mga mga pagsubok kung gusto mong magkaroon ng kayamanan, tapos hihiling ka sa Allah, so yun po yung tinatawag na tina-dua. Dito, kapag ginawa mo ito, at dito mo ibinaling ang iyong dua, pumunta ka sa libingan, pumunta ka kay Hasan, pumunta ka kay Hussein, pumunta ka kay uh, Al-Baqilani, o sino man dyan na Kini mga matutuwid na mga tao sa kanilang mga libingan pumunta sa kahoy pumunta sa mga anghel mga malaika doon siya humingi ng dua Sirkun Akbar. Yun. Pag nagawa mo 'yun Sirkun Akbar. Kaya nasabi sabi ng Allah Subhanahu wa Taala Fa ida rakibu fil fulki da' Allah mukhlisin Tingnan mo yun silang mga hindi Muslim. Kapag sila ay nakasakay ng barko at sila ay mapapahamak na sa pagsakay nila ng barko, ano bakit sila mapapahamak? Halimbawa, may malakas na bagyo, may malakas na ulan, uh, ulan o malakas na alon at maaring malulubog ang barko. O kaya yung eroplano babagsak. O sila ay nasa bingit na ng kamatayan. O disgrasya. Kapag sila ay na nanala nanalangin sa Allah, nang bukal sa kanilang puso at dalisay, ililigtas sila ng Allah. Tandaan niyo mga kapatid, dahil lang sa tawhid, Pati pala kapatid, pati yung nagsishirk, tapos bigla siyang nagbago sa pamagitan ng kanyang doa. Uh, nagbago siya sa time lang ng problema niya. Siya ay nakasakay ng barko, nakasakay ng aeroplano, at nanalangin sa Allah at hindi, hindi siya nagtambal. Yung doa niya para lang sa Allah. Ya Allah, iligtas mo po kami. Ya Allah, ilayon mo po kami sa paglubog ng barko. Ililigtas na sila ng Allah. Bakit? Kasi hindi sila nagkaroon ng shirk doon sa doa. Ibig sabihin kapatid, kapag nagdua ka na ang bagay na ito ay patanging Allah lamang ang makapagbibigay nito, shirkun akbar yan. Iba naman yung dua, yung pag mag-invite ka, maghingi ka doon sa tao na may kak kakayahan ibigay nito. Halimbawa, pwede pahingi ng libro, pwede pahingi ng tubig, pwede pahingi ng pagkain. Hindi po matatawag na shirk yun, kasi may kakayahan ang tao na ibigay sa'yo yon Kaya ang shirkun akbar, hihilingin mo yung isang bagay sa isang nilalang na hindi niya kayang ibigay. Halimbawa, hihiling ka sa kanya, magkaroon ka ng, biya, magkaroon ka ng anak. Hihiling ka na magpaulan. Hihiling ka na uh, tumubo yung mga halaman. So, yung mga bagay na ito, tanging Allah lamang ang makapagbibigay nito sa atin. So, pati mga hindi Muslim, kapag sila ay nasa bingit na ng kamatayan sa barko at sila ay naging mukhlis, naging dalisay ang kanilang puso at para lang sa Allah yung gagawin nila na yan, ililigtas pa rin sila ng Allah. Falamma najjahum ilal barri idahum Pero pag sila ay nailigtas na ng Allah, anong gagaw anong gagawin nila? Magsi-shirk na naman sila. Yan ang problema sa mga tao. Pag nailigtas na, naalala lang niya ang Allah pag sabingit na ng kamatayan, kapag may problema, naalala niya ang Allah, hiling siya sa Allah. Pero pag nailigtas sila, babalik na naman sila sa pagtatambal. Tulad ng na nangyari kay Mu alay Salam, nung nailigtas sila, ng Allah mula sa pagkahati ng dagat, anong anong, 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 ginawa nila? Sumamba naman sila sa isang baka. So ganun, niligtas sila ng Allah. Alam naman natin ng mga Yahud, hindi sila kumikilala sa sino mang sugo. Ha, bagkus, wayaktulunan anbiya abirari haq, pinapatay nila ang mga propeta at mga sugo ng walang karapatan. So yan po ang unang uri ng malaking pagtatambal. Pangalawang uri ng malaking pagtatambal, niya wal irada wal qast. Yung pagtatambal sa intensyon, kakayahan at sa ating puso. Pagtatambal sa ating puso. Yung sa puso natin, may pagtatambal kanina. Yung una, pagtatambal sa panalangin. Mananalangin ka, hindi sa Allah. Pangalawa, pagtatambal sa ating intensyon. Lalabas ka pa rin sa Islam. Ano yun? Sabi ng Allah sa Quran, Man kana yuridu ad-dunya wa zinataha wa fi ilayhim a'maluhum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ang sino mang tao na ang intensyon niya sa mga gawain niya dito sa mundo at sa mga palamutin nito, gagawin lang nila yung mga gawain nila para lang sa mga mundo, ibibigay, sila, ibibigay sa kanila ng alayan. Alibawa, gusto mo lang maging para purihin ka ng tao, para magkaroon ka ng malaking sahod. Gusto mo lang magsala, gusto mo lang mag-imam para magkaroon ka ng pera para purihin ka ng mga tao. Gusto mo lang magbasa ng Quran para purihin ka ng mga tao. Gusto mong magjihad para sabihin ng mga tao, may, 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 matapang ka, ibibigay sa'yo ng Allah. Wahum layo bakasun. At hindi kukulangan yung pipigay sa'yo ng Allah yung gusto mo. Wahum layo bakasun. Ulaikal ladina laysa lahu fil akhirati Ngunit darating sa kabilang buhay, walang maibibigay sa kanila. Gantimpala, hindi nakuha na nila. Eh. Impierno ang ang sa kanila. Bakit? Nakuha na lang gantimpala sa mundo. Kasi yung intention nila, ginawa nila yung bagay na yon, nagkaroon sila ng shirk sa intention na hindi nila ginawa yung para sa Allah, kundi ginawa nila para sa mga nila lang. Wahibat ma san'u fiha wa batil ma kanu mawawalan saysay mawawalan ng bisa lahat ng ginawa nilang kabutihan dahil nakuha na nila sa mundo ang gantimpala nila yung puri ng tao yung pera ng mga tao nakuha na nila pero yung gantimpala lang ng Allah hindi nila makukuha bakit hindi nila kasi ginawa yung para sa Allah kaya igatad natin ang ating intention dapat para lang sa Allah pangatlong uri ng shirkun akbar shirkut ta'ah ang pagtatambal sa pagsunod pagsunod sa isang taga-utos o isang pinuno. Sabi ng Allah sa Quran, Ittakhadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budullah wa ma umiru illa liya'budu ilaha wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun." Silang mga Hudyo at mga Kristiyano ay ginawa nila ang kanilang mga iskular at maalam at ang mga munghe ang mga malalakas ang pananampalataya sa kanila na Panginoon maliban sa Allah. Pati si Jesus, ginawa nilang Panginoon, samantala na walang inutos sa kanila, kundi sambahin lamang ang nag-iisang Allah. La ilaha illahu na walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah. Sumakanya niya ang kalwalhatian sa kanilang mga ginagawang pagtatambal. Dito, sabi sa tafsir, Ta'atul ulama wal ubad fil ma'siyah la du'auhum iyyahum kama fassarah an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Adi bin Hatim radhiyallahu anhum lamma sa'alahu fa qala lasna na'buduhum fa dhakara lahu anna ibadatahum ta'atuhum fil ma'siyah Sabi nung sabi ng propeta sallallahu sa tafsir ng aya na ito na ginawa nilang Panginoon ang kanilang mga iskular, ang mga maalam sa kanila at ang kanilang mga monghe, yung mga malalakas ang pagsamba. Sabi dun, sabi nila, "Ya Rasulullah, hindi naman nila hindi naman namin sila sasambahin. Yung mga pinuno na yan, yung mga scholar na yan, bakit mag magiging shirk yun sa pagsunod? Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi yung pagsamba sa kanila ang shirk doon, kundi yung pagsunod nyo sa kanila. Yung halal, nasasabihin nila, halimbawa yung halal gagawin niyang haram, yung haram ay gagawin niyang halal, yan yung shirk, shirkut ta'a, napapalabas ang tao sa Islam. Hindi pa nangangahulugan na sasambahin mo magpapatira pakat mag-aalay ka sa kanya at mananalangin ka sa kanya. Hindi. Kundi, pag mayroon siyang hinalal tapos may dalil na yung pala ay haram, sasabihin niya, ang shabu ay halal, ang alak ay halal. So, pag sinunod mo siya doon, shirkut ta'a, labas ka pa sa Islam. Pag sinabi na naman niya na ang sala ay hindi obligado, ang fasting ay hindi obligado, ang hajj ay hindi obligado, tapos naniwala ka doon, labas ka pa rin sa Islam. 'Yun ang tinatawag natin pangatlo na shirkut taat, pagtambal sa pagsunod. Ibig sabihin, dapat Allah lang ang dapat mong sundin sa bagay na 'yon dahil siya lang ang may kakayahan sa bagay na ito. So mapapalabas ka po sa Islam. Kaya ang sabi ni Ibn ha ad, Hatim, "Ya Rasulullah, hindi naman namin sila sinasamba." Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Oo, hindi naman sila sinasamba, ngunit sinusunod sila." Sa mga paru mga pagsuway na kautusan na wala namang katibayan, yung halal ay gagawing haram, yung haram ay gagawing halal. At ang pang-apat dito, shirkul mahabba, pagtatambal sa pagmamahal. Sabi ng Allah sa Quran, "Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah." At mayroon kang matatagpuan mula sa mga tao na gagawin nilang maliban sa Allah na yung maliban sa Allah na mga sinasamba na mas mahal nila kaysa sa Allah. Mas mahal nila kaysa sa Allah. O sasabihin nilang mahal namin yung katulad ng pagmamahal namin sa Allah. Sasabihin nila mahal namin si Jesus katulad ng pagmamahal namin sa Kaya sinasamba na rin nila si Jesus na anak daw ng Diyos. Subhanallah. Kailan pa naging anak ng Diyos na ang Panginoon natin ay lam yalid wala miulad na wala hindi nagkaanak at hindi rin ipinanganak. Kaya nga ang mga mananampalataya sa Allah, naniwala sila sa Allah, minahal nila ang Allah, pero hindi nila ipinagtambal ang pagmamahal na ginaya nila sa pagmamahal. Nino man o sino mang nila lang. Hindi, nila, hindi sila nagtambal sa pagmamahal. Dahil sa bagay na ito na pagmamahal, kaya yung ibang mga kafir, yung mga yung ibang mga hindi mga muslim, ang ginawa nila, nag mahal nilang Allah, pero nag-aali rin sila sa Allah, nag-aali rin sila sa mga ribulto, mga imahe. Yun bang pagmamahal? Hindi. Pagmamahal sa Allah, kailangan hindi mo haluan ng anumang pagmamahal ng ihambing mo sa pagmamahal ng iba. Kasi yun ang tinatawag natin, shirkul mahabba. Circle mahabba, mamahalin mo yung ribulto, mamahalin mo yung mga diyos-diyosan o sino man dyan ng pagmamahal mo sa Allah. Ang pagmamahal mo sa Allah, hindi kayang higitan yun dahil siya ang lumikha sa iyo. So, naintindihan po natin mga kapatid. So, yung po, yung apat na uri ng, ng shirkun akbar na napapalabas ang tao sa Islam. So, ulitin ko, shirkun at dawa, shirk sa panalangin, shirk sa intensyon, shirk sa pagsunod, at shirk sa pagmamahal. So, insya Allah, Uh, sundan po ninyo ang aming susunod na talakayin So hanggang dito na lang po Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh